din eh. Wala din ako naingon day ganina. Chang's Burger mga kabingka. Grabe. 1,000/10. Grabe. Ang trupang na trupag ka mga kabingka. Mura bitaw kadang Chang, Chong, marang yung anak mga kabingka. So, 2,000 years hey later. yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon diri sa Barangay Catalunan Grande, Sitio Pilumina nga mga kabingka. So nakoy bago na diskubrihan na burgeran mga kabingka. Kani nga burgeran mga kabingka, lamian, di kalidad, authentic, no? So kani mga kabingka, nasirado gini sila katong pandemic mga kabingka. So bago na sila nasirado, nag-open mga kabingka. So karon mga kabingka, dili na jud ko makahulat kay ingon daw na lami daw dire. So ubalik ko ninyo mga kabingka. Tara, mga uda. Let's go. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabingka. So karon mga kabingka, food review na po tayo mga kabingka. Mo na ilang mga best and best nga pagkaon mga kabingka. Ang pangalan din eh, wala din ako naingon day kanina, Chang's Burger mga kabingka. Di ba? Kuya kay pangalan mga kabingka, pangalan pa lang mga kabingka. Kuan ka mga kabingka kanang trupang na trupag ka mga kabingka. Mura bitaw kadang Chang, Chong, marang yung anak mga kabingka. So tilawan na to ng Chang's Burger mga kabingka. So kaya magsuot ang gloves. Siyempre ang tinatawag ko the best and the best and the best burger, diba? Located lang din sa Barangay Catalunan Grande. Dili na ikaw kung taga diri ka, Catalunan Grande ka, dili nakakailangan ato dito sa laing dapit, diba? Dito ginatawag lang speed, no? So ingon na honest review gini mga kabingka, diba? Dili ta pwede na magatik-atik eh, lisod na kayo, diba? Ang gwapo ni mag food review, tinud-an na gyud. Nagpuyo ang ako nga Kumbaga nag-regional rito, yung ikoy-koy. diba? Sultis kamatuuran, kumbaga. So unahan nato ning ensaymada. So ang ensaymada ay pamada day. Pamada, paborito na ko ni. So let's find out.
May ano. Grabe. Mura pag-ingkit nimo ba nga karon ba ko katilaw inani nga tinuod na ya karon ko nakatilaw inani nga quality nga kay mada na yung mga kabingkan na mo kuan jud ani ba lamig ilang ilang palaman no katadada to. Wow. Kuan tagana to ni grade 10/10. Grabe. So, kani tawag na to og American burger, no? Tato. Grabe. Unang kagat. Let's do it. Lalo great nga. Grabe. Pag-ingkit nimo malasa bitaw yang kuan yang pati ani mga kabingka. Dami kayo siya. Grabe. 1,000/10. Grabe. Kani na litos. Oh, overload kay sa sauce. Kilawan na to. Unang kagat. Grabe, lami jud kaayo mga kabingka, no? Grabe. 10/10. Diba? Grabe jud. Pure beef jud rin mga kabingka. Kanang isa. So kabalo ko nga iyaragid ni balik ta diri sa atong gikuan, no? Lami jud kay mga kabingka. So diri taw kani ba? Di kamayan ang ilang burger di sa Chunks. Kay perfect yung over lami yung kayo ba? Katigid ba oh? Pag-intindi mo ba more cheese? Ano ba yun? Grabe. Kaya po no? Grabe. Huwag nakalimot mo sa pangalan mga kabingka. Diba? Ngani kalami ilang burger. Halos imong pangalan mga kabingka, malimtan. Grabe. Fairness. Grabe. Fairness, juicy, malasa, pure beef, asa ka anak, ting-ting. Oh. So, dahil kutob akong video mga kabingka. Diba kay lami yung kaayo, tiwasaw na nako ni para ma-feel na nako ang kalami. Kaya kung sige kong istorya, di na ko ma-feel, di ba? So, tangi ang akong susunod na kabanata mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March in the place of video. Tapos ka baby.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,